Bilat si Ilo.
May bataw pa ang sandal pala eh. Damol pa, agi mo lang. Damol na imo agi. Yan. Kaya ako lang naman, ano ba? Ako naman. Ato lang imo. Kaya na lang itong mga bulkas na nag-angot sa daan. Isang pawanta ni dahil sa mga muna. Dito rin naman ako naliguan to. Ang kanto, ini pa parehas na ito mabaho. Hiblaw. Toro kiloan to.